good morning, good morning. Kakabsa ginagara. Hey, madamati kape, oh. Mare, bigatan. Awan tayo di pa pala. Oy. Nagdas na bumangon kan, mare. Nagadupay tilot mo tani. Agluto tayo binor. Agluto tayo tiko ni alpat. Di tapay baka. Oy. Misteryo, adi kwa, adi. Tuwang hindi nga guluray nga maparte. Opo, nagadumanan tibula na ang katar-taro nga. Sabi nagala, iti sili. Kati kumare. Tataman mare na yung tanalam. Nagado. Yeah, madama kami pa lang agi prepare. Barumi day to. Aghay ka man pala ko. Dagiti kakapsa ka na gurati gato. Dagiti umi gato. Daytan dagiti paborito yo. Talaga pinanatan ni Misteryo tinagluto na yan. Pamyabot to naman ng Lars. Talaga lang ah. Dahil po, dahil igato yun eh. Grabe yun, gima to. Day! Kakapsat na nagurat. May kayo, mangal daw. Nenyo, pram tamis Ilocana. Ay, kakapsat na nagurat. May ito na maratay tayo igato na yun. Luto ako. Oh, bukasan. Luto din tagakaling na dito yun. Talaga may pagdinalit ko. May luto to yun. Dapat nagluto dito. Naman? Lima ko na. Ibas ba rin? Nilakal ba diliwala na yung pala nun? Kailangan mamaminsan. Lima ko na. Oh, bro, how is the taste? Oh, very good. Tay asawa ni ninsan ko. Para kakano tayo insan. Oh, dagi tate ko, insan ko nga ko. Oh, takmal. Oh, kiss pa ka ta. Ay, ang kasumot ti awit ko ta tapar we. Medyo atay ti yan ano. Ilocana, apay deta. Libram deta, sipot-sipot ka ta. Dapat na yung may grocery ti palay da. Ay, na grocery. Dapat na ang alas ko ya. Ay, ano na lang. Dahil po, Napekas na may palkat mo dito ni Mare. Nay, mo na mga makaron. Oh, Mare, labra ka. Ada ko, gusto mo. Ay, ako naman laki sa sausage ganyan. Sa kisanalan. Na? Ako talaga babain na talaga. Deta, ang ina deta. Ay, basta ito Mare. Kamu may papain yun. Mangi papain ka una yun. Ay, sabihin deta, mangi papain. Hey, may data. Paan Mare ka data. Brakit naman na. Ay, kaginilang kami wala di makatagod. Naglabutan nyo, di ba mo inawin niya kayo. Sige ako, mayora kulendangan, tinatong kaginilang. Sino tika doa? Mayora kulendangan. Ay, ato, ni Mayora Pulendang. Oh, tata ka nga manghinayang nga mangayag dato. Tata nagkinawan na ultimo dagita nang isip niya kang giro. Ako nilagawat. Asa ginagawat. Sa panganal pasoy. Intay ang titikusan kakaksan nyo na kurata rin ang ampunda. 1 hour later. Hello, kakaksan nyo na kurat. Tempagal daw yung amin. O niya, tata nakakbuat kami. Adagat ni Mayora Kulentang. Ang babain mo ni Mayora Kulentang tayo. Pinanganan, kakapsan. At least nakaluto kami. Panyo kita namin. Hello,
birthday girl. Makita niya, nagpintasan niya. Ay, ako kakapsa, tagpaudi tayo ba nga mga nun, tanay. Bakit tayo tuti maudi? Ado pala di nakapila, oh. Sila yung tuti maudi nga mga nun. Hoy, misteryo ko, kerbo mo talaga si ka. Ay, apo. Ala, kita niyo mo dyan pa inaan. Ay, na apo, dandani hanga makon. Malayawon. Apa yung sumunod ko, bram, panganan. Kapsat nga nagura, dahil tuloy na tayo birthday celebrant tayo English speaking tayo. Ay na ako manusli. How is the Abby? Oh, it's good. How old are you now? 6. So, how's the party? Oh, it's good. Tanyo ang good Abby na titi sumba na. Your daddy is here. Daddy, come here. Oh, say hi, Daddy. Oh, Hello there. Pretty baby cat. oh, Hi, little baby. oh, dagiti kakapsat, dagiti agama. Tay tinsang ko, may katiman minsan. Sabi, extra anak mo. Oh, kita nga dagiti giina ni happy family kita mo ta. Fitness ka mo to na. Yes. Umapalik sila. Sana all. A few moments later. Lores, nagtatakakapsat. Dari ka din lumubulga. Pakabigak tumalasunog. Hindi ko ayaw lagi pinasuyam. Ay, kaya nakatuyam. Yeah. Untuk kemana ka maawan, mabatian ako. Nga. Bukan sa mana. Merekadat. Apa? Kapradat. Ako na po. Ano pa na dati mabait to eh. Kumare. Isa ka lang. Apa na naman dati katong ngayon nay? Okay, sinutok lang kami dati na eh. Kami dati, pepe, pinagkati kasi na. Ora lagi dito mo. Natugot sa paling pinggan na. Oh, nagpintas ng apay na. Oh, nay. Ngimis sila kanan nay. Ala ko. Kapag tayo ang batan. Oh, dai ta nay. Wow. Kaya ang batan. Asawa na tayo. Nay, kita nyo nilimis sa kanan nay. Ora la. Yan lani mo taruman na. Ala, sige. Buto. Sige, mansan. Wala ko. Labi nga nang nang tilimaan daw.